Andito po tayong muli para mag-share ng panibago nating pangpaswerte. Ngayon po, ang ating pong batong citrine stone ang ating tatalakayin. Bago po tayo mag-start ay paki-subscribe po at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayo update sa ating mga gagawing mga pampaswerte. Ayun po, unahin nga po natin ngayon ay ang citrine stone. Ang citrine stone po ay isang bato na may dalawang kulay, ang kulay yellow at kulay puti. Ang batong citrine stone ang isa po sa pinakamalakas na uri ng bato na ang kapangyarihan po ay nagmumula sa sikat ng araw, kung kaya't ito ay nagbibigay ng kakaibang lakas sa mga taong may tangan ng ganitong klase ng bato. Ito po ay nagdudulot ng kasiyahan at nagiging positive sa lahat ng mga bagay para ikaw ay maging confident. Ito po ay sinasabi na maganda ring gamot sa mga urinary problems, sa kidney, digestive disease, at saka naglilinis din po ito ng blood. Yung mga tao po na may mga takot, may mga phobia at depression, nakakatulong po ito ng malaki para sa pagiging aware sa lahat ng bagay para maiwasan ang inyong takot. Dahil ito po ay nag-aalis din ng galit, nakakadagdag ng kaalaman at pang-attract din sa business. Ang citrine stone po ay isang stone of success. Nakaka-attract din po yan sa ating mga clients. Kung mapapansin nyo na ang citrine stone po ay ginagawa po yung hikaw, necklace, bracelet, rings. Bali ito po ay ginagamit din nating mga palamuti sa bahay. Ang mga pinanggalingan po na mga batong ito ay Amerika, British, Spain, at sa iba't iba pang panig ng ating daigdig. Ang citrine stone po ay nagsasabi na meron din po itong mental clarity. Kung mag-exam po kayo, pwede nyo po yung ilagay sa inyong pocket para kung sakali mag-exam po kayo, clear po yung inyong mind para hindi po kayo laging parang takot na takot or kinakabahan. Yung mga mag-a-apply po ng trabaho, kailangan po meron din kayong ganyan para lagi po kayong confident sa pagharap sa inyong mga boss. Yun, tapos makakatulong din po yan para matanggap po kayo sa mga inyong papasukan na trabaho. Yung isa po sa akin ituturo ngayon sa inyo ay yung paglalagay po ng citrine sa baso. Yan po yung mga kakailanganin sa screen. Isang baso na medyo katamtaman, cleared. Tapos, lalagyan po natin siya ng asin. Yun pong rock salt yun na. Yung malalaki. Tapos, saka po natin ilalagay yung citrine sa loob. Ayan po, bali nakikita nyo po dyan sa picture. Yan po yung gagawin natin. Bali, yung pong pera, ilalagay nyo sa ilalim at ipapatong nyo yung baso. Dahil yan po ay sinasabing mag-a-attract na napakaraming salapi sa inyo. Ayan po yung ginagawa po namin dito. Ilang buwan na rin po namin ginagawa yan. Dire-diretso naman po yung pasok ng pera sa amin tsaka sa business po. Bali, kung kayo po yung gagawa, mararamdaman nyo naman po yung mangyayaring epekto sa inyo. At tsaka, feeling nyo talaga, confident kayo sa mga inopen yung business dahil masaya kayo sa bawat ginagawa nyo at saka mas nakakadagdag po ng lakas ng loob. Parang lahat kayang-kaya nyo yung mga ginagawa nyo sa araw-araw. Parang feeling nyo wala kayong pinoproblema na kahit na ano. Try nyo po, promise, wala po kayong pagsisisihan. Sa totoo lang po, sa lahat po ng mga naging gamit ko ay citrine po talaga ang pinakang naging favorite ko sa lahat ng mga stones na aking ginagamit, lalo na po sa bracelet dahil po yung pong color niya na talagang nakaka-attract, tulad po ng kulay yellow na para pong kulay gold siya, at saka talagang pag ginamit niyo po siya, feeling niyo napaka-energetic niyo, laging happy lang, ganun, nawawala yung mga takot niyo. Tapos yung mga gusto nyong gawin is
very easy. Oo po, nakalimutan. Ang ginawa po natin ngayong ritual ay yan po ay maganda pong ilagay sa ating altar para po mag-attract po ng maraming salapi sa bawat araw. Bubuhos po talaga ang blessing sa inyo. At saka kung gusto niyo naman po, pwede rin po sa shop nyo ilagay dun malapit sa may kaha, or kung gusto niyo rin po ay pwede rin sa salas or sa kusina para mag-attract po ng maraming mga blessings na darating din, yung kasaganahan sa pagkain. At kung sa salas naman po ay dire-diretso rin po ang pasok po ng blessings, dahil doon po nagsisimula ang ating mga positive energy. Doon po yung salas na una pong pinupuntahan ng ating mga bisita. Yung pong makikita po ng mga tao, yung display, na yung attention niya is dun muna mag-focus. Pero wag niyo pong hahayaan na yan po ay mahawakan ng iba. Sa mga hindi po naniniwala, ay hindi po namin kayo para pilitin. Pero dun po sa mga naniniwala, kailangan po natin laging maging positive. At wag naman po natin masyadong iasa sa mga paswerte. Kailangan din po natin na konting sipag at tiyaga sa ating mga ginagawang business para sa ganun po ay tuloy-tuloy po ang pasok ng ating mga pera. Hanggang dito na lang po. At antayin nyo na lang po yung mga susunod pa naming mga i-upload na pampaswerte. Magandang gabi po at maraming salamat po.